Lako na mo na imog. Labo pa. Ito ka na. Pausa ba? Hindi. Yung mga gamit ba? Masusa na. Oo. Sa taas, bukahin natin. Sa taas na, bukahin natin ka. Kamu sa kuwangan, ang TV pa mo. Kamu cek saya mau kan? Gimana doang tahu gak? Hello, mau hobi? Ayo go, Elsa. Ay lang dito. Grabe ka sa. Pero hindi mo lang. The wheels on the bus. Yeah. Na dugay na ka na nahimo mo dito. People on the bus go up and down, up and down, up and
Mahog ka ha?